Bukod sa Casa Lubao, makikita ang iba pang bahay na mula pa sa Pampanga. Tulad ng Casa Candaba. Noong 1780, pinangangalagaan ng prominenteng pamilya Pelayo ng Pampanga ang Casa Candaba. Matibay, simple at walang gaanong detalye ang pagkakagawa ng mansyon. Pero masasalamin sa arkitektura nito ang malaking bahagi nito sa kasaysayan. Ito lang naman ang tinuluyan ng Gobernador General ng Espanya nang minsang dumalaw sa lugar. Sa showbiz, ito ang kauna-unahang location ng movie adaptation ng Noli Me Tangere noong 1961. Dito lang naman nag-shooting at ginawang bahay ng mga karakter na sina Kapitan Tiago at Maria Clara. Casa Baliwag. Ang Casa Baliwag ay nasa harapan ng simbahan at dating pagmamay-ari ng Kapitan Fernando Vergel de Dios. Ang floral architectural designs ito na uso noong 1898. Natatangi ang silong ng bahay ng mansyon na tinatawag noon na luwasan o passageway. In short, dati itong terminal na sasakyan ng mga Bulakenyo paluwas ng Maynila. Inilipat sa Las Casas Filipinas de Acuzar ang bahay noong 2007. Casa San Miguel. Malaki ang espasyo sa loob ng ancestral house na mula pa sa San Miguel, Bulacan. Mababakas sa loob nito ang hindi karaniwang pamumuhay ng mga nagmamay-ari nito. Pinagbubuhusan ng panahon ang restoration ng Casa San Miguel na isa sa sentrong atraksyon sa loob ng Las Casas. Naman sa Nueva Ecija ang Casa Haen. Tinawag ng White House dahil ito ang bahay ng unang alkalde ng Nueva Ecija. Itinayo ito na Hilario Santiago Esquivel noong 1901. Nakabakas sa mansyong ito ang bayolenteng kultura na hanggang ngayon ay imahe ng mainit na politika sa lugar. Tumira dito ang isa pang alkalde sa Haen na si Jose Carlos na pinagtangkaan noon ng buhay. Nakaligtas ang alkalde pero makikita pa rin ang mga tama ng bala sa lumang bahay. Inilipat din ito sa Las Casas noong 2007. At ang Kasagapan? Alam niyo ba ang Kasagapan muntik nang sunugin ng may-ari nito dahil sa naging problema nito sa kanyang anak? Merong kwento na ang bahay na ito ay iriregalo sana ng isang ama sa kanyang anak. Ngunit matapos ang dalaga sa pag-aaral ay agad itong nag-asawa kaya gayon na lamang ang galit ng ama nito at sinubukang sunugin. Ngunit mabuti na lamang daw at pinigilan ito ng kanyang kaibigan. Para na din natin nasaksihan ang mga makasaysayang pangyayari noon. Kaya naman ang ilang turista dito daw pinili magbakasyon dahil nanunumbalik daw ang ilang memories. Kapanahon na kasi namin noon. Mga kami, sinilang kami yung 1800s. Sana makita yung mga bahay namin dati. Mabuhay! Las Casas, Pilipinas, de Acuzar! Habang lumilibot, madadaanan mo dito ang tulay ni Lola Basyang. Ang tawag dito ay Estero de Binondo dahil ang lugar na ito ay hango rin sa inspirasyon ng kung ano ba yung itsura ng estero sa Binondo, Manila noon. May mga nakikita kayong gusali sa magkabilang panig ng aming estero. Ang tawag sa mga gusali na yan ay aksesorya. At sa Binondo, Manila noon, ang mga aksesorya ang siyang mga paupahang kwarto sa Binondo. Kaya ngayon na muling binuhay dito sa Las Casas sa mga aksesorya, ang mga aksesorya ngayon, ang siya namang aming mga hotel rooms ngayon. After natin mag-travel sakay ng balsa, tayo na at pumasok sa Hotel de Oriente.
Meron itong 3 palapag na punong-puno ng woodcrafts. Bukod dito, bubungad sa iyo ang isang hagdan. Ang tawag nila dito ay ang Grand Staircase ng Hotel de Oriente. Up next, ang mga nagagandahang candidates ng Carnival Queen Lakambini ng Las Casas 2018.